Hello, mabilis ang kwentuhan lang po with Lola Kwentusera. Ang Lola yung daldalera pero hindi naman masyadong chismosa. Konti lang. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa developmental trauma disorder at ang kaibahan nito sa post-traumatic stress disorder. Today naman po, kukuha tayo ng lessons kay kulot. Hindi ko po alam kung familiar kayo dito sa cute na cute at sumisikat na batang ito. Meron ako kasing sinusundan na kwento niya na na-trigger nung nakita ko po siyang umiiyak sa TV. Tapos, sabi ko, ay, parang ang ganda nung lessons ng kwento niya. Kasi, sinubaybayan ko siya initially because nostalgic sa akin yung kanyang punto. Taga Calabarzon si Lola. So, marami akong kamag-anak sa Batangas. Pero, lumaki po ako sa Lucena City ang family po ng nanay ko ay nakaspread around Batangas, Katanawan, at uh, Candelaria, Tayabas. Parang yun po yung naririnig ko nung maliit pa ako. So, nung una ko pong napanood si Kulot, natutuwa ako kasi naalala ko yung lambot ng inya. No? Parang, ala eh, ay oho, ay ganun nga ho eh, ganun siya. Sa probinsya kasi namin, matigas. So, naalala ko yung nanay ko. Nini, parini. At ako'y may sa'yo, eh, Matigas yung inamin. So yung nanay ko rin would say, kakatok ng pinto yun. Oh. Buksi, buksi ang pinto. At ako, ingihina eh. Dali, ingihina. Buksi ang pinto. Yan. <laughs> Ganun yung ano namin, yung punto namin sa probinsya. So pinanonood ko po siya. And then when I looked into some of the video clips parang nakita ko ang ganda niyang example para maturuan natin yung mga parents tungkol sa developmental trauma disorder and at the same time, matulungan natin yung mga kabataan na wag sana dumanas ng ganito at kung posible ay naranasan nila man, matulungan natin sila on how to heal from developmental trauma disorder na nararanasan ng maraming kabataan. Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Pero, bago tayo pumunta dyan, kailangan muna nating pag-usapan ang tungkol sa trauma. Ano nga bang ibig sabihin ng trauma? Ang trauma ay galing po sa Greek word ng ibig sabihin ay sugat. Sugat ng physical, ha, ah, ng balat, ng katawan. And usually, naririnig ko lang po ito kapag merong mga war movies ako pinapanood o kaya mga hospital kasi di diba sasabihin nila trauma ward, trauma patient, na ang intindi ko, malalang sugat yun na ikamamatay mo. Pero ngayon, iba na yung trauma, no? Hindi na lang siya limited sa physical na sugat. Uh, lahat na ata ay trauma natin. So, masasakit na salita or napanood mo na na-offend ka, nagkaroon ka ng emotional trauma or nagkaroon ka ng spiritual trauma. So, lahat na lang, anything na ikinasugat mo o nasaktan ka, ina-associate na natin sa word na trauma. Naalala ko nga nung maliliit pa kami, wala man kami ng salitang bullying. Hindi namin alam yun. Kapag napaaway ka nga sa classmates mo, hindi ka papansinin ng magulang mo eh dahil magkaibigan sila nung nanay nung kaklase mo and they knew na ay away bata yan. Yung kuya ko nga, nagbubugbugan niya ng mga kaklase niya eh. Dat pagdating sa bahay, duguan yung so, sasabihin lang na bagulang ko. Malayo yan sa bituka, hindi po yan ikakamatay. So, pag inisip niyo po, yun yung training ng mga sinaunang tao as opposed sa ngayon na everything ay nakakatroma sa mga bata. Kaya dapat natin silang bantayan at alagaan. Ngayon, according kay Dr. Gabor Mate, na author ng librong The Myth of the Normal, meron daw dalawang uri ng trauma na dapat nating bantayan. Personally sa'yo at sa mga anak mo. So yung isa ay small letter T, ibig sabihin deserve mo pero hindi ibinigay sa'yo. Halimbawa, deserve mo ng laruan kaya lang hindi nyo afford so hindi ibinigay sa'yo. Deserve mo sanang ma-promote, kaso wala eh, hindi sa'yo nabigay eh, medyo may masakit na part doon sa puso mo. Yung capital letter T naman, o yung tinatawag na big trauma, ito naman yung hindi mo deserve, pero ibinigay sa'yo. Hindi mo deserve na ma-hold up ka, hindi mo deserve na masaksak ka, hindi mo deserve na mabugbog ka, hindi mo deserve na magkaroon ng parents na nagbubugbogan, hindi mo deserve na ma-rape, pero ibinigay sa'yo. So yun yung capital T at yung small letter T. So ngayon isipin mong mabuti, whenever you feel na nasugatan ka or na offend ka or na trauma ka, lagi mo siyang i-categorize. Is this a small T or is this a big T? para alam mo kung paano mo ma-overcome yung pain nung trauma na yon so ganun din dapat sa mga kabataan at sa mga anak mo kapag let's say for example pinalo mo or dinidisiplina mo nasaktan yung bata syempre pero you will explain sa kanya na eto kasi yon deserve mo talagang paluin kita so para lang maintindihan nila yung ano yung trauma na for their growth ano naman yung sugat na kailangan mong i-address immediately kasi mag infection yun emotionally at lalaki silang bitbit -bit nila yung trauma na yun. Now, kanino mo sasabihin, aray, nasaktan ako sa ginawa mo? Or dapat mo bang sabihin? Interestingly, may kausap ako ano, na na wife. So sa akin siya nakikwento ng mga hinanakit niya sa buhay. And I said, where's your husband? Sabi niya, andito po. Sabi ko, do you want to share sa kanya yung kinikwento mo sa akin ngayon? Kasi I'm a stranger to her. And yet, sinishare niya yung mga intimate wounds na pinagdaanan niya. And she said, ay hindi po. Uh, hindi ko ho. gustong malaman ng pamilya ko. Kayaan na lang po na kin-kimin ko na lang. Kasi hindi rin naman nila ako maiintindihan. So tinanong o siya kasi meron siyang 5 years old na anak and i said what if naglalaro yung anak mo tapos nakagat siya ng ahas anong gusto mong gawin ng bata? Ay, syempre ho, sabi niya, sabihin agad sa amin para madala namin sa hospital. Eh, sabi kong gano'n sa kanya, eh, paano kung lumaki siya sa pamilya na hindi nagsasabi ng nararamdaman? Hindi ko na lang sasabihin sa nanay ko at sa tatay ko na nakagat ako ng ahas kasi magagalit sila. Papagalitan nila ako kasi naglaro ako sa labas. Ako pa yung sisisihin. What will happen to your child? And syempre, sabi niya, naku, mamamatay po. And most of the time, that's what's happening inside us. It's like we're so dying inside because we cannot tell anyone. na nakagat tayo ng ahas, na may masakit, na gusto mong umaray, na may trauma, na may lihim ka na gusto mong ikwento, pero hindi mo magawa hanggang sa malason yung buong sistema ng pagkatao mo. So, yun yung una nating points to ponder, no? Ano yung small at big trauma mo? That's one. Number two, kanino mo sinabi? Kanino mo gusto sabihin? At dapat mo bang sabihin? Kasi, anong nangyari sa mga taong nagkikimkim no ng pain sa puso nila. Well, for one, meron talagang hindi alam how to tell. Kasi hindi tayo na train to really express ourselves. Pero may mga ibang paraan ni eh, for you to tell. Otherwise, if not, magkakaroon ng gera yung tinatawag na authenticity at attachment na parte ng pagkatao mo. Kasi sabi nga, authenticity is maging totoo ka. Kung sino ka, yun ang ipakita mo. Attachment is I need to be connected or in relationship with other people. No, growing up, wala ka naman nakitang sanggol na plastic, 'di ba? Ay, naiiyak ako kasi 3 o'clock ng madaling araw nagugutom ako, sabi ng baby ano. Kaya lang, hindi ko pwedeng ilabas yung nararamdaman ko kasi magagalit yung nanay ko natutulog siya. Wala pa akong nakitang ganong baby. Yung baby, they're very authentic. Anong need ko, iiiyak ko yan para marinig mo that kailangan mo akong pansinin. They are very authentic. Now, pag na sila, ma-attach yan sa caregiver nila. Naghahabol, di ba? Lalo na pag nakakakilala na. Tapos, pag iniwan sila ng caregiver nila, naiyak sila kasi natatanggal yung attachment. They felt like, pag nawala si caregiver, walang magbibigay ng mga needs ko. Sinong magpapakain sa akin? sino magpapalit ng diaper ko? So, merong signal sa brain nila na nagsasabing, I need, I need my mommy, I need my caregiver, my yaya, or my lola, or kung sino man sa pamilya. Now, pag lumalaki na yung bata at gumagawa na siya ng mga ikapapahamak niya, no? papaluin mo na kapag sinusundot yung ventilador. Papaluin mo na kapag sinusundot yung saksakan. Tapos, sasabihin mo pa sa bata na, sige, iiwan kita. O sige, ibibigay kita sa police. So, now you're attacking the attachment. No? Tinatakot mo yung bata na mawawala yung caregiver niya pag gumawa siya ng something na hindi gusto ng caregiver. So doon na natututong ibalanse ng bata yung tinatawag na authenticity niya. Sinusupress niya na yung mga emosyon niya na alam niyang, sige, papaluin kita. Sige, iiwan kita. So ang nangyari ngayon is babalansehin ng bata. Ano, sasabihin ko ba to kay mama? Papaluin niya ako? Or hindi ko sasabihin sa kanya, hindi niya ako iiwan. If nadala natin 'yan as an adult, na hindi na proseso nung bata pa tayo, may ganun na rin tayo sa ngayon. Ah, uh, pag naging prangka tayo kung anong nararamdaman natin, sasabihin ng mga tao sa paligid toxic tayo. Kasi ang hirap nating pakisamahan, lalayo sila sa atin. Pero ang pwede mo namang gawin ay o oh, sige, kung ayaw mong mawala sila, edi maraming tao sa paligid mo tapos hindi ka magpapatotoo sa kanila. So parang nandun tayo ngayon sa balance kung ano ba ma mas importante, authenticity or attachment. Kasi pag nagpa-authentic ako, mawawala ito sa akin. Kapag ka naman uh, hindi ako nagpaka-authentic, marami nga tao sa paligid ko, pero hindi naman ako, ako talaga yung nakikita nila. So, meron akong kausap ngayon na, alam mo yun, nilalamon siya ng guilt kasi babae siya. Pero napakabuti ng asawa niya and they are, you know, a family of uh, Christian kasi pastor yung kanyang father-in-law and nagsiserve siya sa church. Pero possible eh na he got married into a Christian family pero hindi pa siya Christian talaga na isinuko yung buhay niya kay God. So somewhere around dun sa marriage nila ay uh, nambabae siya. So after nun, tapos na. Pero may masakit no kasi hindi niya uh, masabi na nagsisimba ako pero I'm doing this the same with mga church leaders na nagsisimba siya nagli siya ng church pero addict siya sa porn so there's like a split in who you are inside and sino ka sa mata ng mga tao sa paligid mo so yun yung nangyayari kapag hindi mo isinasa-bosses yung trauma na pinagdaraanan mo o sugat kung ano man yan Now, meron akong video na masterclass number no. 5. Dinitalye ko yung difference between PTSD and developmental trauma disorder. Yung mabilisang kwentuhan lang nun is PTSD, nagugat siya sa mga sundalo noong 1980s na umuwi no, papuntang Amerika galing sa Vietnam. So nakita nila na may pattern ng shell shock na tinatawag na yung mga sundalo ay uh, may nightmare, hindi makatulog, uh, may outburst ng galit, naging uh, addicted sa alcohol, sa drugs, um parang may pattern na hindi okay yung mga galing sa gera. And it's the same with galing sa World War II and it's the same with sundalong galing ng World War I. So finally, the doctors started to document yung mga syndromes, no? yung mga behaviors ng mga sundalong merong tinatawag na shell shock. And nakagawa ngayon sila ng diagnostic criteria. Surprisingly, ang sabi ng mga doktor, nasugatan yung mga sundalo sa war field, no? sa gera, sa labanan. Pero So, nung in yung brain nila at nakita yung part ng brain na nandoon naka yung traumatic memories, nagkaroon sila ng opportunity to study grupo naman ng mga kabataan na may the same syndrome pero hindi naman sundalo so ini-scan din nila yung brain ng mga batang yon at na-discover nila they have the same brain na may issue indicating traumatic uh, part of memories ng mga bata so na-realize -na nila na hindi lang pala sa gera ang war zone Even sa loob ng bahay mo, war zone din. May gera sa loob ng bahay at ang mga bata ang naging sundalo na natatamaan ng trauma dun sa loob ng bahay. So, because of that, merong mga grupo ng mga psychiatrists na nagsabing, we should also have developmental trauma disorder na specifically dun sa mga batang unti-unting lumalaki. Kaya lang unfortunately sa Bible ng psychiatry yung tinatawag na DSM na libro, hindi po tinanggap yung developmental trauma disorder. Ang sinabi na lang po, i-include na rin natin yung mga batang yun sa post traumatic stress disorder. I didn't realize why. Now i-explain ko sa inyo bakit. Um, hindi tinanggap yung DTD, pero maraming radical psychiatrists na na nagsasabing no, even if wala yun sa DSM, dapat pa rin natin siyang i-explore kasi magkaiba yung PTSD PTSD at yung developmental trauma disorder. So check natin na mabilisan lang po. Ang PTSD po ay parang in my own opinion para sa big trauma. Hindi mo deserve pero ibinigay sa iyo. Like exposure sa uh, matinding emotional na sugat, injury ng katawan, even naputulan ka ng paa for example. Meron ka pa ring uh, stress na mararanasan kahit na magaling na yung sugat mo. Muntika ka na mamatay, car accident, nabaril ka, anabugbog ah, ka, ano pa ba, yung uh, drugs, drug-related crimes, and syempre yung pinakamasakit lalo na sa I mean both sa babae at sa lalaki yung na-rape sila hindi lang naman babae ang na-rape eh, or minolest just sila so these are hindi mo deserve pero ibinigay e sa iyo ang mga possible na natatamaan nito ito ah surprisingly number one, yung nararamdaman mo naranasan mo syempre naman inarika ka amunti um, ka na mamatay uh, naputulang naputulan ka ng mga nasabugan yung kamay mo or kung ano man so those are the things na medyo magaling ka na meron pa rin siyang pitik sa tayo. yung isa naman ay hindi sa yun nangyari pero napapanood mo no uh, nakikita mo binubugbog yung nanay mo ng iba't ibang niyang boyfriend sa bahay niyo sa lugar niyo nakatira ka sa uh, isang lugar na araw-araw may nagsusuntukan araw-araw may nagsasaksakan may nagbabarilan and it's just a common thing lalo na kung halimbawa medyo maraming nag uh, ng drugs dun sa lugar na parang uh, paulit-ulit mo na lang nakikita or nalalaman na may namamatay at yung isa naman ay eto Usually, message sa akin ng mga nagpa-panic attacks. Narinig lang niya sa balita na may nag-suicide, napanood lang niya sa TV na merong binarel, merong namatay sa COVID, nakamag-anak. Narinig lang yung balita, nag-panic attack na siya. The news, the bad news stays with them. And it caused a lot of uh, mga parang sintomas na nagtuturo sa PTSD. Kaya yung mga hindi manakaranas, parang nami-mirror lang nila yung nangyari sa ibang tao. Akala natin nag-iinarte. Hindi. Talagang they feel tense na tense sa mga masasamang balita. Meron nga akong nag-message sa akin na nagbasa ng librong sinulat ko. No? Sino ang takila? Sino ang tunay na baliw? Lola, natitrigger ako sa libro mo. Ah, natatakot akong basahin siya. Every page, tumakabog yung dibdib ko. So, even pagbabasa ng libro, ah, kaya I had to walk her through each page to make her understand na you are in a safe place. Hindi ka pwedeng sakta ng libro lang. In the same manner na tong video na to, baka ma-trigger kayo, ma-offend kayo, or anything. If you feel like na aatake kayo because of this video, wag nyo nang panoorin. Huwag nyo nang istresin yung sarili nyo at maraming mas importante kayong dapat gawin. In the first place, itong video na to naman ay ginagawa ko sa mga followers ni Lola na nakapagbasa na ng libro. Parang gusto ko lang dagdagan pa yung mga nabasa na nila. So if you're new to my channel at hindi mo naman ako kilala, hindi naman na alam yung hugot ko at you're very sensitive about anything relating to mental health or about sa example natin na si kulot, huwag ka nang mag-subscribe, huwag ka nang uh, mag-click ng notification button kasi nga baka this channel is not for you. Okay? Pero kapag ikaw ay magulang, napakiramdam mo, hindi mo alam what's happening sa anak mo, bakit ang dami niyang idinadaing, bakit iba yung kanyang focus at uh, nahihirapan ka na kung paano mo siya tutulungan, stay and watch this video all the way. Ah, uh, ano pa po ang possible? Yung paulit-ulit na exposure, it can be hindi mo alam, ano, na nag-iba ka na pala. Let's say, for example, nagtotalk po si Lola regularly sa mga PNP. Ako po ang kanilang speaker every time, every month, no? na kailangan nila ng brain health uh, discussion. And one time, may isang pulis na nagsabi sa akin kasi we are discussing something about trauma. At ang sabi niya, kaya po ba yung kasamahan ko na nalipat sa investigation six months pa lang, namuti na yung buhok niya <laughs> dahil na trauma siya. And I said, actually, yeah. Uh, ang pinaka tinuturuan ko is Women and Children Protection Center. Yung mga polis doon. And imagine, ang iniimbestigahan nila ay mga rapist ng mga bata, ng bubugbog, ng mga anak. And pag iniimbestigahan mo yan, papanoorin mo yung video, aalamin mo yung kwento, titingnan mo yung mga pictures. Tapos iuwi mo yan sa gabi. Your mind na ipaprocess mo yun. And akala mo, eventually desensitize ka na. Pero meron pa pala siyang epekto sa iyo even in the long run. No? -ulit, ulit Even siguro those na nagtatrabaho sa hospital, no? Yung lagi silang nasa emergency room, doon nila nakikita lahat ng mga katawan na paulit-ulit na biktima ng violence and all. Meron na pala silang trauma sa ganoon pero akala nila wala lang. So it can be basta ang titingnan lang naman is ano na yung nag idudulot na disorder sa buhay mo nung exposure mo sa mga ganitong uri ng malalaking trauma. Now, ito yung ipinaglalaban ng mga psychiatrist na hindi tinanggap sa DSM ang kanilang proposal na maisulat yung DTD. Maraming reason eh, uh, merong magandang reason kung bakit dapat hindi isama, meron naman ding magandang reason kung bakit dapat isama. In my case, I realize na, ah, kasi parang maganda yung developmental trauma disorder na diagnosis sa mga batang nakaranas ng small trauma. Ibig sabihin, deserve nila pero hindi na ibigay sa kanila. So ano yung mga possible na pwede nating isama rito na mga kabataang makakaranas nito? So number one, uh, a child witnessing interpersonal violence. So, interpersonal can be yung bata mismo. Meron siyang nararamdaman na parang hindi consistent na emosyon, na roller coaster. Kasi yung caregiver niya, either paiba-iba, or yung caregiver niya, may mental health issues din. Kasi, imagine ano, pag ang caregiver ko, masaya, nilalaro ako, ah, kiliti-kiliti, tuwan-tuwa. So, yung bata ngayon will ma-attach. Kaya lang, kinabukasan, kung bipolar yung nanay ko at nasa mood siya na wala siyang pakialam, wala siyang uh, gana magluto para pakainin ka, the emotion ng bata would be, what did I do wrong? Bakit hindi niya na ako nilalaro? Or the same with, uh, masaya yung nanay, nag-aalaga ng bata, dumating yung tatay, nagbigay ng pera and all, pero kinabukasan, lasing yung tatay, and then nag-away sila ni nanay and then yung bata ay napanood yon tapos hindi niya alam ano na yung mood nung nanay niya. So parang developmental trauma disorder ay mga sugat na naiipasa because hindi stable yung kanilang caregiver. It can be mom, dad, tito, lola, kung sino man yan. Madalas nangyayari ito, lalo sa foster homes pinaampon mo yung anak mo, ibinigay mo yung anak mo muna sa tita mo, doon mo muna siya ipinalaga. Meron siyang hindi siya atun sa caregiver niya. Kasi tinanggal mo yung alam niya eh, alam ng bata eh, kapag yung energy na nag-aalaga sa kanya ay sincere na mahal siya at inaalagaan siya. So hindi masabi nung bata na hindi ako okay na nag-iiba-iba ako ng yaya or hindi ako okay na nag-iiba-iba ang mood ng aking tagapag-alaga. So, yun ay inside sa bahay. Ano? Possible din na yung caregiver mo sobrang love na love ka and all, medyo grandiosity naman, no? You're the center of the universe. You can do anything. Ang dami mong star, ang talino ng anak ko. Ganyan. So, yung bata ngayon, meron siyang grandiosong pagkilala sa sarili niya na she's special, the world will revolve around her o pagpunta sa si school nakakita ng isang batang ano doon, medyo still, di ba? Yung uh, uh, masakit magsalita. Kasi ng mga bata, minsan pag nagsalitaan niya, walang filter, di ba? Uuwi ng bahay yan. Bakit hindi naman pala akong pinakamaganda? Bakit hindi naman pala akong pinakamatalino? Ayan. Kaya meron din mga warning sa mga magulang na grabe ang grandiosity sa pagsamba sa mga anak nila na hindi na i-ready yung mga anak nila sa totoong buhay. That life is tougher, especially out there. Na, hindi lang ikaw ang sentro ng buong universe. Ano yung mga babantayan mo no Na pagbabago sa bata? Masakitin, kakasakit siya and most of the time sinasabik sa magulang. Merong hindi magandang hangin sa loob ng bahay, no? If it's not ano yon, ah, if it's something na hindi makitaan ng doktor, bakit laging may sakit? Ah, uh, disturbed yung tulog no ah, hindi pa katulog tulog ng tulog or parang you know walang energy ihi sa kama malaki na umiihi no may mga moment na parang iba yung temperamento ng anak mo at syempre yung hindi kumakain masyado or medyo maraming kumain no? kasi uh, part din ng sinatawag na um sintomas ng depression yung nagkikrib sa asukal and carbohydrates. So, yun yung mga dapat mong bantayan. Now, ano yung progression? No? Kung halimbawa ay meron siyang uh, trauma na naranasan, possible na ito yung maging reaction ng mga bata. So, yung isa, tinatawag na reaction formation, ito yung usually nakikita sa mga batang ginugulpe. Tapos the more ginugulpe at biniverbal abuse, the more lumalapit yung bata doon sa nangugulpi sa kanila. Mas takot sa tao, mas ano, mas ah uh, Imagine ang aso na sinisipa mo palagi tapos nakatali sa kulungan tapos pag pinapakain mo, binabatukan mo. So yung aso na yun, pag lumabas yan, nangangagat yon Kasi parang lahat ng stimuli na makikita nila ay kalaban nila dahil nabuhay sila dun sa takot na sila'y laging sasaktan. So may ganong bata no, na nakita ko. Lagi siyang karga ng nanay niya, pero lagi siyang pinapalo. Taka ka talaga. Pobo ka talaga. Manong manang sa mo. Bata, mga two, three. Ang cute pa naman. Kukurutin. Tapos, may problema dito sa anak ko manang-mana sa tatay niya. Tapos yung bata, nakadikit lalo dun sa nanay niya na, na nanggugulpi sa kanya. Ang tawag dun ay reaction formation. What happened paglaki? So I had one na umattend ng uh, workshop ko. May pinakita akong test that I can pretty identify immediately on the spot kung may pinagdaan ng trauma. Halos lahat naman tayo meron, pero may iba't ibang degree tapos nung sinabi ko sa kanya yung findings ko base lang dun sa sagot niya nag-message siya sa akin privately and she said tama po kayo. Wenento niya ngayon yung nanay niya. Na parang sa tatlong magkakapatid siya yung panganay. Sa sa kung anong dahilan sa kanya pinakamalupit yung nanay niya. Pinapahiya siya. So babae siya, lalaki yung kasunod. So parang mas mahal ng nanay yung mga lalaking kapatid niya. And then uh, binubugbog siya hanggang sa lumaki siya na naging tomboy. So, nagkaroon siya ng maraming girlfriend. And I was thinking, possible kaya yun? Na some of the women ngayon na may uh, attraction sa, ay dahil meron silang issue sa caregiver nila of the same, uh, of the same sex. And I have no conclusion, ano, pero if you're listening ngayon, medyo analyze mo, meron nga kayang kanon So, at ang pinaka-worst pa nito, every time nangihingi ng pera sa kanya yung nanay niya, nangangatong siya. Nagahanap siya ng paraan na nangungutang siya. Uh, bibigyan niya sa nanay niya. Pagsasalitaan pa siya ng masasakit. Pagkatapos, iiyak lang siya dun sa partner niya na sasabihin ng partner niya, ano ba yung nanay mo? Ganyan-ganyan. So, yung hindi ko masabi dun sa tao na yun yung naging epekto nung trauma niya nung bata pa siya. Reaction formation. Kaya, pansinin nyo, merong mga batang na trauma or even babaeng na trauma na binubugbog ng asawa, balik ng balik doon sa asawang nang bubugbog. It's because the trauma um, stop your brain from learning na protektahan yung sarili mo. So, meron akong libro na sinusulat na pangalawa sa Sino ang Dakila, Sino ang Tunay na Baliw na lalabas this year. I'm polishing it already. It's done already. So, mag-ano lang siya, proceed lang sa publishing process. Then, it's all about trauma na dapat yung maintindihan para malaman mo kaya pala. Kaya pala ganito, paulit-ulit na nangyayari sa akin, parang hindi ako natututo. And it's because of reaction formation. Ang opposite naman nito, na giver or na traumatized sa caregiver, ang tinatawag naman ay inhibited engagement. Kung ang reaction formation, yung bata ay masyadong mahiyain, isolated, nakadikit lang sa taong nananakit sa kanya, yung inhibited engagement, wala siyang pakialam sa caregiver. Magpalit, mag-iba-iba, usually sa foster home nga ito, mga batang inampon, mga batang lipat-lipat ang bahay, dinis-associate na lang niya yung emotion niya sa mga tao sa paligid. And it can be lalabas in the format na kung sino yung bagong tao na makita niya, doon siya didikit. Kaya mapapansin mo, uh, walang hiya, uh, very bibo, very, pagka medyo worst case pa nga masasabing parang ADHD eh. Meron akong isa, ah uh, bumisita yung nanay sa akin kasama yung anak niya. Hala, lapit og god sa akin, yakap agad sa akin. Tapos siyempre nagagalit yung nanay. Ano ba? Si papagalitan ng nanay 'yun since siya pinapansin. Wala, walang ano yung bata. So, merong isang study doon na tiningnan yung mga batang ganito, yung ah uh, parang walang emosyon. And doon nilagay yung parang sensor sa katawan nila. Tapos so mga bata naglalaro ng ano, kung ano man, then dumating yung yaya or yung nanay or kung sino man, caregiver na pinakamatagal na ano rin na nananakit din sa kanila in a way. Tapos nung dumating, hindi nila pinansin, tumingin lang, tapos walang emosyon, pero pumitik yung heartbeat don sa machine na nakita nung mga doktor. So may trauma, may terror. Hindi lang nila pinapakita kasi denis associate na nung mga bata yung sarili nila doon sa emosyon na masakit. So ano mangyayari paglaki ng mga batang ito? Possible ganun. Hindi makakomit sa relasyon. Lipat ng lipat ng jowa. Kasi hindi, mag, hindi siya maka-attach, hindi siya maka-attune sa mga karelasyon niya because something in the past hurt that person na nag, detach sa kanya na magtiwala sa mga tao na aalagaan at mamahalin sila. All right? Sipin nyo mabuti ah. Alin ka rito? Alin dito yung nangyayari sa mga anak mo? So, ano ngayon ang nakuha ko na lesson kay Kulot na pwede nating hugutan ng aral? Uh, sagutin nyo po ako, alin kaya yung possible na nakikita nyo sa kanya? Reaction formation? Or inhibited engagement? Check nyo lang po ha, kayo na po yung sumagot. Papakita ko sa inyo yung video na napanood ko sa kanya leading to the final video na nasabi ko na dapat ito yung matutunan ng mga magulang sa buhay ni Cullot. So check po natin kung may isingit ko ang video, panoorin natin ito. Ayan. So, pansin nyo po, nakakatuwa talaga yung bata. Kaya lang, alam mo kaagad dun sa maliit na video na yon kung ano ang madalas pag-awayan ng nanay at tatay niya. Di ba po? So, sabi ko sa inyo, ang small pi ay deserve mo pero hindi ibinigay sa'yo. Ibig sabihin, deserve ng lahat ng bata magkaroon ng nanay at tatay na hindi nag-aaway sa harapan niya. Pero for some reason, alam ng bata yung pinag-aawayan ng nanay at tatay. And most of the time common alak, sugal, drugs, pambababae, walang pera. Si tatay naman ang isyo niya ay bungangera, yung nanay utangera, magastos, um, hindi maalaga. Uh, lahat na lang ng pintas eh nasasalo nung nung lalaki dahil siya lang ang magaling, di ba? 'Yan naman palagi yung issue na ang taas ng personality ng babae, ang tapang-tapang, sumasagot. Di ba? May mga ganon silang mga issues. So, yun yung napansin ko sa unang video. At yun din po yung dapat na matutunan ng mga parents. You don't want to traumatize your kids by witnessing yung away nyo, lalo na kung masyadong bayulente. Even smallest discussion, na tumataas ang boses, tetensyon ang mga bata. Kasi natetreten eh, yung caregiver niya. So parang naisip niya, once na nag sila, sino mag-aalaga sa akin? Ano mangyayari sa akin? So may ganun silang fear. Kaya as much as possible, ayaw nilang ma-witness na may awa yung nanay at tatay. napo So yan yung unang trauma na dapat po protektahan natin ang mga kabataan. Ano naman yung pangalawang small t na dapat nating protektahan yung mga anak natin? Ito yung tinatawag na cortisol leakage. Kapag ikaw na caregiver is sobrang under a lot of stress, tumataas yung cortisol mo. Ito yung panlaban sa stress, no? stress hormones. Kaya lang, kapag araw-araw na lang na ng Diyos, mainit ang ulo mo, galit ka, naiiyak ka, meron kang sama ng loob, ito ay nag spill over sa katawan mo at lumalabas sa pawis. Tapos, kumahalo sa hangin, dumidikit sa anak mo. Kaya pansinin mo, meron kang bahay na pag mo, parang may energy na parang ambigat. bigat. So, ganun din yung mga bata. Alam nila na pagkarga sila ng nanay nila, tapos naiinis yung nanay nila. Naiirita rin sila. Kasi nasasaktan sila for the caregiver nila na nasasaktan din. So, pakita ko sa inyo yung isang video ha. Para lang maintindihan nyo kung bakit kahit na sabihin mong hindi masyadong serious, makikita mo sa the way ng pagkikwento at pagsasalita ng bata na naaapektuhan siya dun sa nangyayari sa mga caregivers niya. So, check natin tong video na to. Paano ho? Sasabihin nun ng dati, pupunta daw sa trabaho, yung pala ng babae lang. Pag hindi ng babae, magsasabong. Kaya, uh -huh. kaya laging pinapagalitan ni Mike. Kilala ko ang girlfriend ni Dade. Ay! Yung Dade niya ay pala kaibigan lang. Ah, bye. O, oh, di ba? So, alam nung bata, alin yung nagtitrigger dun sa caregiver niya. So, ganun din tayo, mga parents. Alam nung mga bata, pag bad mood tayo, or kapag ka may nangyayari sa loob ng bahay na hindi maganda yung hangin o yung energy sa loob ng bahay. So we have to protect our kids from that. I know, I know. Ang hirap maging magulang. Ang dami mong ipoprotect at ang dami mong ishield. All right? Finally, ano pa yung dapat na uh, hindi natin hayaang mangyari sa mga anak natin? Ito yung medyo na deserve ako sa video na to. Na parang naramdaman ko kasi yung pain. Tapos nakita ko dito first hand yung sinasabi kong authenticity versus attachment. Watch niyo po. Ay, tulpo na ho. Magkasundo, magkasundo, magkasundo yung nag-iibigan ng amat ina ko eh. Naglalambingan, naglalambingan na sila. Ay, po eh. Oh. Bakit, bakit ka parang naiiyak? Anong kulaw? Kasi ho, hindi pa ako matuloy ang text. Matuloy ang? Madami pa rin yung katex yan. Wala na. <laughs> baka ba ang katex lang naman yung kumpare. Ay, oh, yung ano lang yan. Ba? Ano ba? lang yan. Ba? Bakit ba? ang pangalan ay Barbie? Barbie! Barbie. Uli! Ay, baka na order ng barbecue. Baka naman si Captain Barbie. Baka na order o, hey, oh, Captain baby. Barbie. Naiiyak na ang baby. Hindi, sila ay magkasama ngayon oh, dahil supportado oh. sila sa ngayon. At gustong gusto kanilang maging masaya. Love, love, mo naman ang itay, ano? Aha. Mahal mo ang itay. Sinasabi mo ba sa itay kung gaano mo siya kamahal? Hindi ho. Oh, oh, or sabihin. May sasabihin mo, masarap yun sa damdamin pag nasasabi sa itay na mahal mo siya. Gusto mo kang sabihin sa itay, Huwag oh? oh, no. Bakit ka? Nandiyan na ho ang barek. Nandiyan? Hindi, wala pang barek. Ang itay... So parang ang premise is, meron kang best friend na kwento ng kwento sa iyo kung gaano kasama yung asawa niya. Pagkatapos ikaw, nag-ipon ka ng galit dun sa jowa ng best friend mo. Tapos nun, kinabukasan, nakita mo sa Facebook yung jowa ng best friend mo at yung best friend mo na sweet-sweet ulit. Tapos naiwan ka sa ere <laughs> kasi ikaw galit pa rin. Pero sila batina pala. Parang ganon ko na view yung video. Kaya nung sinabi niya na, oh, mahal mo naman, di ba? Sabihin mo, ay hindi na ho. Ay magtulpo na ho. Kasi meron pa naman. So parang hindi ma-reconcile nung batang puso. Bakit okay na sila? Hindi pa ako okay. Or pwedeng bakit ganun sila sa harap ng ibang tao? Pero pag kaming kami na lang, hindi naman ganun yung nanay at tatay ko. So, nakikita ng mga bata yung authenticity ng mga parents and from there, nasusundan nila na ganun ba dapat? Ganun ba dapat yung kahit nasasaktan na, magpe-pretend na okay pa rin ang lahat. So, kasi takot maiwan, takot mawalan ng nagmamahal. So parang doon ko nakita yung ouch, developmental trauma yung meron na dapat ma-address immediately. So yun yung something na lessons na nakuha ko sa kanya. Kasi alam nyo, at the end of the day, ang ultimate goal lang naman ng bata ay magkaroon ng masayang caregiver kasi alam nila aalagaan sila ng gusto pag masaya yung caregiver nila pag yung caregiver nila merong pinagdaraan ng sarili niyang disorder, tumatama dun sa bata yung disorder na yon at nararamdaman niya na nasusugatan siya. If ikaw yung tipo ng parents na medyo grandiose, no? grandiosity ang iyong goal, sasabihin mo sa anak mo, you can be anything you want. You can do anything you want. You're the most beautiful. Okay, walang problema. You're encouraging your kids. So because of that, nagpursu yung anak mo ng matataas na goals. Ang problema, every time tumataas yung achievement ng anak mo, mas tumataas din yung expectations mo sa kanya. Base dun sa mga binibigay mong rewards. Pagkatapos nun, darating ang punto na ang alam na lang ng anak mo, mahal mo siya dahil sa mga achievements niya. Dahil sa ipinapasok niyang contribution sa pamilya niyo. And pag bumagsak yung bata na yon, siya mismo sa sarili niya ang unang aape sa sarili niya dahil stupid siya, loser siya, failure siya. Bago pa yun sabihin ng mga magulang. So yun palagi yung nakikita ko sa mga parents na nagme-message sa akin na kung bakit ang taas ng anxiety level ng mga anak nila, ang taas ng depression. Why? Because ang alam ng anak nyo, hindi mo sila mamahalin unless maging ganito sila unless ito yung gagawin nila unless meron siyang kondisyon na dapat na masunod so yun yung dapat niyo pong ano points to ponder ano yung uh, nagpapasaya sa iyo na mo na uobligay yung mga anak mong gawin yun para lang maging masaya rin sila Alright? now Paano natin po protektahan ang mga anak natin sa trauma? Usually, ang unang tinatanong ko sa mag-asawa or kahit na sa babae lang, usually ang madalas na nagme-message sa akin is, kasal po ba kayo o live-in? Kasi magkaiba eh ang direksyon ng, ng usapan namin kapag kasal at kapag hindi kasal. So, meron akong isang parent, nakapapanganak pa lang, galit na galit siya no sa manan loob niya nagpapanic attack siya kasi nanghuhuli niya pa rin yung partner niya na nambababae considering na pangatlong anak na nila yon and I said kasal po ba kayo and she said hindi po kasi nga alam kong babaero so dahil babaero siya hindi ko na lang siya pinakasalan kasi hindi rin naman siya magbabago so ang sabi ko sa kanya eh alam mo naman pala nababago siya at tanggap mo naman pala hindi ka dapat magreklamo ang kaibahan ng kasal at hindi kasal yung kasal may provision and protection from God from the government from the families na involved sa inyong dalawang mag-asawa ang live in wala wala kayong provision and protection na galing kay God kasi hindi siya welcome sa pagsasama ninyo So, you cannot expect any protection dahil sinipa nyo si God outside of your relationship. Ganon din sa government. Meron akong isang mom na nagme-message sa akin na hindi siya kasal dun sa daddy ng mga anak niya. E pinaaral niya yon ng pagiging pulis. So, siya ay uh, nagtatrabaho para i-provide yung tatlo nilang anak na ngayon ay 21, 15, and 9 at uh, nag-aaral naman yung asawa niya. So, surprisingly, nakatapos yung asawa, naging pulis. May mga babae on the side, pero pinapalampas niya na kasi nga uh, naisip niya na it's part of the relationship. And then, all of a sudden, ang major. And lo and behold, hindi niya alam, nagpakasal sa isa ring major, parehong pulis. At siya, na civilian, wala siya nagawa hindi siya kasal eh. Libre na nagpakasal yung asawa niya. So aside from the pain no, na naramdaman niya because of the betrayal, pati yung mga provision sa anak niya na dapat deserve kasi yun dapat yung mga anak, no? hindi na may ibigay ng buo. Kasi lalabas illegitimate yung anak at yung bagong asawa at anak nito ang mga legitimate na tagapagmana. So those are the risks you have to take sa pakikipagrelasyon na walang basbas ng kasal. And napakahirap din po talaga sa bata na lumaki sa mga magulang na hindi kasal. Talagang yung trauma ng relasyon don sa bata nag spill over. Why am I very into kasal? Kasi alam niyo naman yung kwento ni Lola, 'di ba? Galing ako dyan, eh. naging kabit ako eh. So alam ko yung ano yung lugar ko. Alam ko yung ano yung lugar ng Mrs. At kahit na sabihin mong agawin mo yan, makuha mo yan, ikaw ang mahal yan, talo ka pa rin eh. And my new book na ilalabas ko next year, ito ay tungkol sa ganyan, kabit, asawa, paghihiwalay. Ang title ng libro kong, Ba't ang Babae Hahabol-Habol? Confession of an ex -cabet. At alam nyo naman na the only reason kung bakit nabitiwan ko yung relasyon na yon ay dahil kay God. At doon ko intindihan bakit napaka-importante ng kasal. Importante yung kasal kasi hindi kayo dalawa, tatlo kayo sa relasyon. Kasi sabi nga, it's a covenant of three and one is the the one. Okay? Si God yun. Ang kagandahan nun, pag nasa kasal kayo, ibig sabihin na nga ka sa harapan ni God na hindi mo iiwan yung asawa mo, mamahalin mo sa sickness and in health. Di ba yun yung mga vows na sinasabi mo? Ibig sabihin, hindi lang ako nangako doon sa partner ko. Nangako ako doon kay God. Kaya kapag pinag-uusapan namin yun ng bababae at kasal, na kasal ka ba? Kasi nang bababae daw yung kanyang asawa. Kasal ba kayo? Opo. Ang lay ko sinasabi dun sa babae, magsumbong ka kay God. Kasi kapag ang asawa ay sumira sa pangako na binitiwan sa harap ng altar, nagde-declare siya ng digmaan kay God. Hindi sa'yo. Hindi ikaw ang benetri ng asawang nangangaliwa. Ang binetrain ng asawa mo si God. So yung laban ng asawa mo, laban niya sa Diyos. Ikaw, dikit ka kay God. Kasi the more kang dumidikit kay God, the more tinuturo ni God sa'yo kung paano ka magiging mabuting asawa. Yun ang kagandahan ng kasal. Merong provision and protection si God sa'yo. Kasi hindi ikaw ang kaaway ng asawa mo at hindi ikaw ang binetray ng asawa mo. Si So, yun yung lagi kong sinasabi. Ang hirap kasi when we go to a relationship, meron tayong bit-bit na maling expectations, di ba? Ang mga lalaki, nai-inlove sila sa pasad natin. Nung tayo ay 20 years old na ang sexy natin, ang ganda natin, we're too young, we're too innocent, we're too submissive. At yung lalaki ngayon na na-in love sa iyo at the age of 24, 25 ka. Ang iniisip niya sana huwag ka magbago. Yoon yon, 'di ba? Ang problema, nagbabago tayo, tumatapang tayo, lumalaki income natin, nagiging mas matalino tayo, nagiging bungangera tayo, pag nagkaanak tayo, tumataba ang ating bilbil, nagkakaroon ng na maraming kamot, lumalawlaw ang ating suso. I Maybe mean, we change. Unfair nga kasi we change physically and emotionally. Yung pinakasalan ng asawa natin 20 years ago, that's not who we are anymore. And yung mga lalaki, kailangan nilang tanggapin yan na kasama sa pagsasama yung pagbabago. Ngayon, eto naman ang weird. Yung mga babae ang hilig mamulot ng mga basurang lalaki. Pagkatapos, iniisip nila, gagawin nilang gem yung germs. <laughs> na parang hahanap ng mga bad boys. Tapos, sasabihin sa sarili nila, ang pagmamahal ko ang magpapabago sa pagiging bad boy mo. Tanga. Sorry sa word. Sorry po sa word, Lord, pasensya na. Hindi ka babaguhin ng pag-ibig ng isang tao. Diyos lang ang pwede magpabago sa'yo. Walang iba. So, would rather humanap ka ng asawa na takot sa Diyos. Kasi by that time, wala ka nang dapat na paguhin pa. Pinago na siya ni God. So, yun pa lang, no? Para sa mga hindi pa nagsisisi at hindi pa nagpapaka-vovo, sabi nga sa <laughs> games ng mga bata, may pag-asa pa, basta wag ganitong expectations. Now, ano mga tips ko po sa mga parents para maprotektahan ang kanilang mga bagets laban sa small trauma or developmental trauma disorder? Number one, mind your own business. Know your roles in the marriage. Ang trabaho mo bilang babae ay maging mabuting asawang babae sa iyong asawang lalaki ang trabaho ng lalaki ay maging mabuting husband sa kanyang wife. Ang problema, tinuturuan ng wife kung paano maging mabuting husband ang lalaki. Wala kang pakialam doon. Hindi mo trabaho ang turuan ng asawa mo maging mabuting asawa sa'yo. Ang trabaho mo maging mabuting asawa ka sa kanya. Ang usually na nakikita ko is kapag ang isang lalaki nagkamali, nahuli nakikipag-text. Sinabi ng asawang wala lang 'yon, tama na, binura na lahat. Nagiiwan ito ng impression sa babae na gagawin niya ulit. Kailan kaya? Kailan kaya niya gagawin ulit? Parang tumitingin ka sa asawa mo habang natutulog siya, pero kinabukasan hindi pa nangyayari 'yon. Failure na agad siya sa ang sakit-sakit nun sa lalaki when their wives are looking at their husband with a loser eyes. Alam ko yon, because ah, naging mistress ako. So, alam ko yung kiliti ng lalaki para mapalayo siya sa asawa niya. So, the more na minamaliit ni wife yung husband niya, the more nagpipiesta ang mga kabir. Kasi ang power namin is iangat yung asawa nyo para mapunta sa amin. So, I remember ang isang pastor, nagkwento siya. Sabi niya, nag-fail siya eh sa ministry. Pero it has nothing to do with ng babae or something. May namali lang siyang nagawa. Natanggal siya dun sa church nila. So, parang naisip nung husband, paano na sana ako maglilingkod ngayon. yon. Tapos sabi niya, alam mo kung anong bumuhay sa akin bukod sa iyak ako ng iyak sa Diyos. Sabi ng wife niya sa kanya, believe ako sa'yo. Alam ko magaling ka. Alam ko makakabangon ka. Kasi magaling ka. So hindi ako aalis sa tabi mo dahil alam kong masusolve mo yung sarili nating problema. So nung narinig yun ng pastor, parang salamat siya na pangasawa ko. Di ba? Kasi parang alam mo yun, parang yun yung role ng wife eh. Di ba sabi sa Bible, magiging katulong ka nung asawa mo and it includes lifting him up. Pero wala akong nakita ngayon o narinig sa mga nagme-message sa akin kundi pintasan ng pintasan yung asawa nilang lalaki just because ng babae. Without even digging it, why? hindi kaya may depression ng asawa mo o meron siyang tinatagong post-traumatic stress na hindi niya makwento sa iyo na nakagat siya ng ahas at nalalamon yung buong niyang pagkatao dahil takot siyang mawala ka dahil takot siyang magiba yung tingin ng mga mata mo sa kanya so may ganon na nangyayari kaya ang kukunin ko pong verse dito ay yung sa Ephesians 5:22 to 33 wife hindi natin dapat mahalin yung asawa natin. It comes naturally. Ang mahirap nating gawin sa totohanan lang, irespeto yung asawa natin. Desisyon niya, diskarte niya, lagi tayong may pintas, lagi tayong may puna. Kaya lalong pumapalpak yung asawa natin. Magagawa mo lang respetuhin ang asawa mo kapag may Diyos ka. Kasi si God ang magbibigay sa'yo ng power to respect even the unrespected husband. Sa mga lalaki naman, hindi ah, kayo talaga marunong magmahal ng babae kasi hinihirap talaga rin naming ispilingin. Only with being close to God, matuturo kung paano nyo mahalin ang mga babae. The more malayo kayo sa Diyos, the more hindi nyo kami maiintindihan. Kaya, di ba nga marriage, tatlo kayo, kasama si God, kasi siya ang magtuturo sa inyo how to mind your own business. Alright? Now, number two, eto na, you have to build each other up. Kasi nga po, kapag nakatingin ka sa asawa mo na merong loser mentality, ibig sabihin, papalpak yung asawa mo, hindi pa nga siya nag-uumpisa, wala kang believe sa asawa mo. Automatically, your children will end up believing na yung tatay or yung nanay nila ay loser. Ang hirap, palagi natin gustong maging tama at palagi natin gustong manalo. Ang problema, pag palaging tayo ang nanalo, nagkakaroon tayo ng asawang talunan. Ikaw ba, pinatawad na tayo ni God sa mga kasalanan natin? Gusto mo ba na nakatingin si God sa atin from heaven and saying, itong anak ko na yan, pinatawad ko na eh. Pero stupid pa rin yan eh. Bukas magkakasala yan. Siyempre hindi. Ang gusto natin, God is looking at us and saying, anak, makasalanan ka, pero may purpose ka. May plano ako sa iyo at alam kong makakaya mo, magagawa mo kasi magaling ka. So dapat kayong mag-asawa, you look at each other na nagagalingan kayo sa isa't isa. Believe kayo sa isa't isa. At kapag may isang bumagsak, sabi nga sa Bible, Ecclesiastes 4:9 to 10. Maganda ang dalawa. Kasi pag bumagsak ang isa, yung isa yung tatayo para buhatin siya. Kaya sa totohanan lang, nagtotalk din ako sa mga single parent. Ang hirap! Kasi pag iisa lang ang nagdedesisyon na de-drain ang brain. Pero pag dalawa, alam mong meron kang kakampi at kasama. Kaya as much as possible, pangalagaan niyo yung marriage niyo. Kasi pag nag-break yan, hindi lang naman kayong dalawa ang naghiwalay. Parang na-split din si God in half because kasama siya sa marriage na yan. And finally, syempre dapat si God ang center ng inyong relasyon. Tatlo nga kayo dyan, pero si God ang nasa taas, si God ang nasa gitna, at si God ang pinaka-importante. Lahat ng desisyon nyo should always be consulted Lord, ito pa yung tama namin gawin. Ang ganda ng sinabi sa Joshua 24.15, sabi ni Joshua noon, As for me and my family, magsisilbi kami sa Diyos. So, napakaganda na ang mag-asawa ay dalawa sila na firm in their principle na paraan ng pagpapalaki ng anak, God. Paraan ng pera, God. Paraan ng pag-deal sa bisyo, si God. So, laging si God ang sentro. Ang medyo worried lang or concerned lang ako pag nakakakita ako ng mga batang nagtatrabaho ng maaga is yung tinatawag na parentification. Ito yung um, ibig sabihin ay lumaki yung bata ng mas maaga, nagmature ng mas maaga yung bata to the point na siya na yung parent. Siya na yung siya na yung nagbibitbit ng responsibility and uh, marami tayong nakitang mga ganyan na nasira yung buhay Michael Jackson, Amanda Bynes if you're familiar with her. Uh, sa local siguro si um de ba? Parang maaga siyang nag-provide sa family and all. So those are the things na parang ang hirap dahil pag kumita ng pera ang bata ng mas malaki sa magulang, nakukuha ng bata yung authority over the parents. Pwede rin yung isa pa, kapag yung bata ay walang maaasahan sa magulang, siya na yung ah, tatay yung mga magulang sa mga kapatid nila and uh, it it happened to me no because dysfunctional yung family ko nang anak yung nanay ko when i was 9 years old ng isa pang bata parang ako na yung nag-alaga sa bata na yun na dahil laging wala hiwa-hiwalay kami hirap makakuha ng pagkain so ako na yung naging mami nung batang yun na hindi siya masyadong nakakita ng any memories relating sa pagkabata niya that has something to do with our parents. So mabigat na sakit po sa isang bata na lumaki na siya yung magulang. Baka okay lang po to invite you to uh, pray for kulot at sa mga bata pong kagaya niya na maagang nagmature. At sa mga bata po na nakakaranas ng developmental trauma because may pinagdaraanan yung mga magulang nila. So pag-pray lang po natin sila at syempre yung mga magulang din po na nakikinig ngayon. Panginoon, maraming salamat po sa buhay ni Kulot at sa lessons ng buhay na nabigay niya po sa maraming mga tao. Ikaw po sana yung magprotekta at magabay sa kanya at sa mga magulang niya para lumaki po siya na protektado sa mga malalaki at maliliit na trauma. Pagpalain niyo po yung mga magulang na nakikinig ngayon na dumaranas, Lord, ng matinding pagsubok sa pagiging parents. Na maintindihan po nila, Lord, na ang mga anak po natin ay regalo po galing sa inyo na dapat naming alagaan, protektahan, palakihin, at hayaan pong magkaroon ng sarili nilang direksyon sa buhay. Ikaw po yung bahala, Panginoon, sa mga susunod na mangyayari sa bawat pamilyang Pilipino. Dahil ang bawat pamilyang Pilipino po, ang pinaka-importante, Lord, na grupo ng mga taong magtataguyod po ng salita nyo at uh, ng pagmamahal nyo sa bawat isa. Lahat ng ito, Panginoon, ay panalangin namin sa matamis na pangalan ng iyong Anak ng Jesus. Amen, and amen. Salamat po. Ayan, syempre, kung hindi nyo pa nababasa ang libro ni Lola, best-selling mental health book na Sino ang Dakila, Sino ang Tunay na Baliw, available po ito sa lolaquentesera.com. Dapat po mabasa nyo na to dahil lalabas na po ang pangalawa kong librong Dakilang Baliw from Utak Topak to Brain, Kalasag. At syempre, kung pwede nyong isubscribe ang channel na ito at click ang notification button para palagi kayong updated sa mga videos ni Lola ay baka naman po pwedeng makapaglambing only if you want so if sa tingin nyo ay nakatulong sa inyo ang video na to marami pa pong darating na gagawin ni Lola para sa inyo ayan salamat salamat po for subscribing hanggang sa muli babalik po si Lola pag meron na naman siyang bagong ichichika bye bye